welcome back to my YouTube channel mga katropa. Ngayon mayroon naman tayong isang content na isi-share ko sa inyo mga katropa. Baka na-i-encounter nyo once na nag-travel kayo. So siyempre bago yung lahat mga katropa, maraming salamat sa pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na yung mga YouTuber, subscriber, viewers, yan. Maraming salamat sa inyo sa pagsuporta sa aking channel mga katropa. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo at hit nyo ang notification bell, hit nyo ang all na bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Baka makatulong yung mga ginagawa kong content sa inyo mga katropa. Yan, so yan, shout out nga pala kay paring Janjan, paring Louie, Mechanic Groups, yan, sa lahat ng admin ng group. Yan, shout out sa inyong lahat, pati sa mga member at sa mga bagong magme-member. Yan, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyo mga katropa sa pagsuporta. So ngayon ito, i-share ko sa inyo, umiingay siya kapag dumadaan siya sa rough road. So mga 20 to 40 km rough road, may nagra-rattle sa ilalim mga katropa. So ngayon i-share ko sa inyo kung saan nanggagaling yung rattle. So yung suspension niya halos okay yung suspension niya. Halimbawa okay yung suspension ninyo, tapos biglang may nagra-rattle once na dumaan kayo sa rough road. So i-share ko sa inyo kung saan nanggagaling yung rattle mga katropa. So let's go! So tatanggalin ko muna yung tire mga katropa. So ayan mga katropa, kung mapapansin nyo, nagpalit na sila ng link at dibus. Pero bago sila nagpalit mga katropa, chinek nila yan. So sabi nila loose daw yung dibus. So okay, loose yung dibus, nagpalit sila ng dibus, nagpalit sila ng link, nagpalit na rin sila ng shock absorber mounting. Pero may nagra-rattle pa rin. So yun mga katropa, halimbawa yung mga sasakyan nyo ay alam yung fit yung mga ating parts ng suspension, tapos may nagra-rattle pa rin pagdating sa rough road, yan, mga 20 to 40 km, tapos pagdaan nyo ng rough road, may maririnig kayong trrr, parang kakaibang sounds, hindi siya solid na sounds, maingay siya mga katropa. So ngayon ito i-share ko sa inyo para magkaroon lang kayo ng idea. Kahit ano sasakyan mga katropa, pwedeng mga SUV, mga kotse, mga Toyota, Mitsubishi, Hyundai, kahit ano mga katropa, pwedeng mangyari mga katropa. So ngayon i-share ko sa inyo kung saan ang gagaling yung tunog mga katropa. So kung mapapansin natin yung mga boost niya sa lower arm, so okay naman mga katropa. So ito nga pala yung Hyundai Santa Fe gasoline engine. So ngayon i-share ko sa inyo mga katropa. So kung mapapansin nyo, absorber, yan, tapos spring, brakes. So i-share ko lang sa inyo kung saan yung tumutunog. So yung tumutunog na mga katropa. So halimbawa pupupukin natin dito sa spring, so yung parang yung time na nalulubak tayo mga katropa, na dumadaan tayo sa rough road, makakarinig nito yan, grrr grrr. Kaya kung naririnig nyo, grrr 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 grrr, yan kasi yung tulog na yan pag nalubak yan. Pag nadaan kayo sa rough road, grrr, siyempre sasabay na yung tulog na yan, grrr. Yan, gagawin yan mga katropa. So yung nanggagaling yung tunog mga katropa dito sa nanggagaling yan dito sa caliper. Tingnan nyo para marinig nyo yung tunog, lalapit natin ng konti. Yan. Merong rattle, grrr grrr. Yan. So hawakan natin yung caliper. Yan, hawakan natin. Kumbaga didiinan ko lang. Walang tunog, solid, diba? Bitawan ko yan.
hawakan natin, walang tunog, solid. Di ba mga tropa? So yung gagawin natin, tatanggalin natin itong caliper housing mga katropa. Tapos chichikin natin kung bakit siya tumutunog. Tatanggalin muna natin. Gamit lang kayo ng size niya ay 14mm. Sa mga iba 12, 14, yung mga ganyan mga katropa. Alamin natin kung bakit siya meron play. Ibig sabihin maluwag siya, meron siyang play kaya siya nagra-rattle. So pag nalulubak yung tire, sarap road, nagba-vibrate siya mga katropa. Kaya umiingay. Ayan, tanggal natin dalawang bolt. Tanggal natin yung caliper. Ayan. Tanggal yung caliper. Lagyan muna natin dito yung caliper kasi ayan. So kaya umiingay yan mga katropa. Dahil dito sa pin. Ayan. Ayan o, lakas ng alog mga katropa yung caliper pin. Ayan yung caliper pin. Ayan o, lakas ng alog o. So ngayon yung gagawin natin. May dalawang option tayo mga katropa. Once na sobrang, ugutin muna natin ha. Kasi ito yung pinakaano niyan, itong rubber mga katropa, yung rubber na yan. Once na lumipis na yung rubber na yan, yan yung pinakaano niya para hindi siya mag-moving ng sobrang moving. So once na napudpud na yung rubber, so magkakaroon na ng play mga katropa. So yung pwede nyong gawin mga katropa, kung sobrang laki na yung alog nyan, kung halimbawa for emergency wala kayong makuhang pin, papalitan natin ng pin. So kung makakakuha kayo ng simbras na pinakamanipis, yung simbras, ibabalot nyo yung simbras hanggang saan yung sukat nung yung sukat nung ano niya dito, kasi manipis na manipis lang kailangan ng mga tropa yan dito. So kung wala naman kayo simbras mga tropa, lalagyan lang natin ng grasa yan. Yan sa taas. So yan sa taas. Yan. Mapapansin nyo merong kain yan dito yan oh. Yan, yung mga kain yan dito. Yan oh. May mga kain yan mga tropa. Kasi nakaganyan siya, napalo siyang ganyan, kaya nagkakaroon ng ano rito. So yung gagawin lang natin for first step mga katropa, lalagyan natin ng grasa yung shop tsaka yung loob nito. Once na nagawa nyo na yan, tapos umingay pa rin, so hanapan nyo ng bagong caliper pin, yung wala pang tama. Ayan, may tama na kasi mga tropa yan. So pero kalimitan yung ginagawa ko rito, ilalagyan ko lang ng grasa or simbras pag talagang walang makuhang pin. Pero pag may makuhang pin, palitan natin ng pin, tapos lagyan uli natin ng lubrication, ibalik natin. So ngayon lulubricate lang natin mga katropa para matry muna natin isang beses. So lulubricate lang natin ng grasa yan mga katropa. So gaganyanan lang natin ng grasa muna. Pasukan natin ng konting grasa rito sa may ano niya, sa may boot, kasi papasok sa loob yan mga katropa. Suksok natin. Yan natin. So mayroon pa rin kulang. Ayan. Kasi malaki na yung play ng ano mga katropa. Yan. So saksakan natin ng grasa hanggang sa mawala yung ano niya, hanggang sa magkaroon siya ng pressure mga katropa. Yan, ito medyo wala nang play mga katropa kasi nalagyan natin grasa. Natin itong grasa isa.
Ayan. Saksakan natin, meron siyang pressure mga katropa. Nagkakaroon ng pressure, may hangin yan. Saksakan natin ng maigi. So, wala na siyang play mga katropa kasi nilagyan na natin ng grasa. Install natin yung caliper. So, meron pa rin konti mga katropa. So, yan eh. Tambakan natin ng grasa. Yung butas. So, wala tayong seam brush. Wala tayong pamalit. Pag hindi pa rin nawala sa mga ilang ano, palitan natin ang pin. Dito sa ilalim, sa taas di masyado. Ayan o. Hindi na rin natin para sigurado. Kumbaga first step lang to mga katropa. Kumbaga DIY lang muna natin mga katropa para so meron pa rin kahit konti.
masyadong maingay mga katropa. So yun, kumunti yung play niya. So hindi natin siya maaalis na talagang sobrang ano yung play. So for recommendation, palitan natin ng bagong pin. Yan. So yung ginawa ko nito, pinakita ko lang sa inyo kung paano yung i-DIY mga katropa. Baka sakaling mahilot. So nakamenos kayo sa pagbili ng inyong ano. So grasa, tapos gagrasahan nyo lang yung pin. Yan. Hindi kagaya kanina. Yan. Oh, fit na. Yan oh. Fit na siya. So hindi kagaya kanina nung una mga katropa, ang laki ng play. So ngayon kakabit muna natin yung tire. So punta tayo sa kabila katropa. Dito naman tayo sa kabilang side mga katropa. Same procedure tayo para ma-fix natin yung rattle. Hindi masyadong malakas dito mga katropa. Pero gawin na natin. Ano, may tama na rin yung ating pin. Natin ang grasa. Dahil mga katropa, itong ginagawa natin ay first step lang for ano lang, habang wala pa tayo nakikitang pin. So pwede natin gawin. Laban na laban yung ano niya, yung pin niya, ayaw pumasok. So lalagyan nyo lang ng grease mga bro. Babalik natin siya. Habang wala pa tayong nakitang pin, DIY muna tayo ng ating brakes caliper pin lubrication.
solid oh. Ang ingay oh. Ayan. So perfect. So at least pag ginawa nyo yung ganito mga katropa, at least malilesen yung ingay. Kasi nga nag DIY lang tayo, nilag natin ng grease. Pero kung papalitan nyo ng pin, mas maganda. Pero kung wala pa tayong makitang pin or wala tayong budget para sa pin, so lagyan nyo na lang ng grease yung caliper pin, lubrication yung kanyang pin, kasi natutuyo minsan tapos nagkakaroon ng play. So kasi meron siyang lubrication, nauubos yung ano sa loob, kaya nagkakaroon ng play. Once na yung tire dumaan sa rough road, siyempre ito moving, knuckle arm. So ano ba yung nakaano sa knuckle arm? Absorber. Siyempre yung absorber magmo-moving yan. So kung okay yung absorber nyo tsaka yung spring, okay din yung mga suspension yung walang ka-play, walang clearance or solid, tapos dumaan sa rough road, biglang may nagra-rattle, grrr, grrr. Siyempre kung fit yung absorber nyo, fit yung lower arm nyo, magra-rattle kung alin yung maluwag mga katropa. Pag dumaan sa rough road yan, kasamang gagalaw yung caliper ninyo. Kung ito walang lubrication or hindi siya fit, loose siya, siyempre pag dumaan sa rough road, tutunog ito mga katropa, kasi nga hindi siya fit. Kumbaga wala nang grasa or maluwag na yung pin. Yan, kaya magba-vibrate. Grr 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 grr. Makakarinig kayo ng ganyan mga katropa sa inyong caliper. Subukan yung dumaan sa rough road, tapos yung heavy rough road, yung medyo maraming rough road, ma-obserbahan nyo. Dumaan kayo sa rough road, mag-drive kayo ng 20 to 30, tapos i-release nyo yung accelerator pedal, makakarinig na kayo ng rattle. Subukan nyo dahan-dahan, habang naririnig nyo yung rattle, subukan nyo dahan-dahan, apakan yung brake nyo. Dahan-dahan. Sigurado mawawala yung tunog kapag kumapit ito. So yun lang mga katropa. Yun lang yung masasuggest ko sa inyo, na para lang ma-confirm nyo na may problema yung caliper pin ninyo, maluwag. Daan kayo sa rough road, tapos nakatakbo kayo ng 20 km or 30 km per hour, tapos nirelease nyo yung acceleration. Pag may naririnig kayong tuloy-tuloy na rattle, tapos dahan-dahan yung tapakan yung preno nyo, obserbahan nyo kung mawawala ba yung rattle. Pag nawala yung rattle, pag apak nyo ng preno nyo, ibig sabihin loose yung caliper pin ninyo, nagba-vibrate itong caliper ninyo. So yun lang mga katropa yung aking maibibigay na tips sa inyo, at saka kung paano natin i-DIY yung caliper pin na brake loose. Yan. So solid na siya mga katropa. So yun mga katropa, ganun lang kasimple yung pag-DIY, lubrication ng caliper pin. Pag stack up, hindi rin pwede, kaya dapat meron siyang pre-play. Pag sobrang luwag, hindi na rin pwede, iingay yung caliper ninyo once na dumaan kayo sa rough road. So kapit muna natin yung tire mga katropa. So ayan mga katropa, solid na yung tunog, wala nang humihiwalay na rattling sound. So ayan mga katropa, sana nakakuha kayo ng idea sa sinyo nating content ngayon mga katropa about sa ingay ng suspension when through to the rough road.
So, ayun, nakita nyo naman kung paano natin ginawa mga katropa yung DIY natin na solution para maibsan natin yung ingay na naririnig natin while on cruising tayo sa rough road area ng 20 to 40 km per hour. So, yun. So, nasabi ko nga sa video na para ma-confirm nyo, gawin nyo yung gaya na nasabi ko kanina mga katropa, para ma-confirm nyo lang na yun talaga yung problema. Kung talagang fit na fit yung suspension nyo, wala kayong makita kung ano sira, so baka isa na sa dahilan yung ating caliper na loose yung pin, kaya siya nagra-rattle while on cruising sa rough road mga katropa. So yun, sana nakatulong mga katropa. So maraming salamat sa sumusuporta sa aking channel, sa The Mechanic TV channel, yung ang ating channel mga katropa. So, salamat sa viewers, subscriber, YouTuber. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe mga katropa, mag-subscribe na kayo at hit nyo ang notification bell. Hit nyo ang all na bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong content mga katropa. Baka makatulong sa inyo balang araw yung aking mga ginagawang content. So, yan. Stay safe, stay tuned, God bless, bye. Thank you for watching mga katropa. See you in my next video.